guys! Welcome back to my channel. It's me, your MOMmillenial Diana. And yeah, for today's vlog, as you can see sa ating title, maglilinis tayo ng mga maruruming brushes. Yes, you heard it right mga sis. So, ayan, nilinisan ko yung aking gamit na mga mermaid brushes ko. Ayan sila. As you can see guys, super duper dumi nila. But yeah, so ito na yung tamang panahon para malinisan natin itong mga brushes ko. Lilinisin na rin natin today yung bagong brushes ko ni andun. So ayan sila guys. So first time ko itong binuksan, first time ko rin silang lilinisan. So abangan nyo yung review ko dito kay andun's brushes soon. So gagawa tayo ng simple makeup look or something na gamit ito. So abangan nyo guys yun. Nga pala dito sa video na to is magbibigay ako or isi-share ko sa inyo yung 3 tips kung paano linisan or kung ano yung mga kailangan, kung ano yung pwedeng gamitin sa panglilinis. Hindi lang kailangan bumili tayo ng mga, ano yun, yung ready-made na makeup brushes soap. So, meron tayong DIY na pwedeng gamitin. So, kung interesado ka dito sa video na to, please keep on watching. Okay? Okay guys, so ayan yung ating mga maruruming makeup brushes. Ito naman yung mga brushes natin na bago. At yan din yung bago kong sponge. So, kailangan natin ng warm water, ng container, or any jar na pwede. Tapos yung makeup brush cleaner, shampoo, soap, any soap will do, but the alcohol. Tapos yung brush egg natin. And then yung hair dryer. Tapos yung lalagyanan ng ating sponge and a clean towel. Also, we need a tissue and yung aking mini washing machine. So, ayan. Kailangan natin guys ng mainit na tubig. Tapos yung mga brushes na lilinisan natin. And yung sponge. First step, kunin natin yung shampoo. Then put it in the warm water. And then add some alcohol yung para matanggal yung mga bacterial, yung mga germs, ganun. So i-add lang natin yung alcohol and then haluin natin. And then put all the brushes sa container or sa jar. So, as you can see, binabad ko yung mga pinakamarurumi or pinakagamit na brushes ko. Tapos, itatabi lang natin sila for 5 minutes. Or babaran natin siya ng 5 minutes. Next, kunin natin yung mini washing machine ko. And then, kunin natin yung ating makeup brush cleaner. Lagyan natin ng makeup brush cleaner yung ating mini washing machine. Meron na yung warm water sa loob. So, haluin lang natin. Tapos, kunin na natin yung brushes natin and start na yung procedure. So, ayan, di battery yan. I-press nyo lang yung button para gumana na yung ating washing machine. Ayan, so start na siya. Umiikot na siya, besh. Hayaan lang natin siyang malinisan or paikutan ng 1 minuto. And then, after 1 minute, i-rinse nyo lang yung brush nyo. Ayan, tulad yan. Tapos, next kayo hanggang sa matapos yung mga brush na gusto nyong linisan. Ayan, so dadagdagan ko lang siya ng warm water kasi medyo naubos na yung tubig sa loob ng washing machine natin. Ayan, so kinuha ko na yung mga eye makeup brush ko. So, pinagsama-sama ko na sila ipasok sa aking washing machine kasi since bago pa naman sila, so okay lang naman sila na sama-samang linisan. Next, i-open naman natin yung aking sponge. So, yan, bago yung sponge ko and super cute niya. So, ilalagay ko na siya sa loob ng aking washing machine para malinisan na din at malabhan siya. So, yan, umiikot siya guys. Ang cute lang, tingnan. Ngayon, okay na siya. So, kukuhanin ko na siya and i-rinse ko lang siya ng kaunti para hindi tumulo and proceed tayo sa pangalawang makeup sponge ko. Yan, color green naman siya and dadagdagan ko ng makeup brush cleaner. Okay na rin siya, malinis na rin siya and i-rinse na natin. Tapos, papakita ko sa inyo kung paano ko itatapon yung tubig sa aking washing machine. So, yan, meron siyang maliit na hose.
Tapos second step tayo, kuha tayo ng warm water, tapos ibabad natin yung ating brush and kunin natin yung sabon natin. Any soap will do, and kunin natin yung brush egg natin para doon natin ikuskus yung brush natin. So tip lang guys, dapat circular motion lang. So yan, yung third step naman is yun, same lang din, kuha tayo ng warm water, tapos sabon. And kuha tayo ng malinis na tissue, tapos doon natin iikot ng iikot or tanggalin yung ating mga makeup sa ating brush. So, circular motion lang din siya. So, it's up to you guys kung wala kayong budget. So, pwede nyo rin gawin yon. So, ngayon, dahil nagmamadali ako, so, bibilisan ko na ang paglilinis and gagamitin ko na yung aking mini washing machine guys para mabilis tayong matapos. So, ayan, kinuha ko na yung mga binabad natin ng 5 minutes. So, start na natin siya linisan sa aking washing machine. So, as you can see guys, sobrang dumi na ng ating tubig. After nyan, pwede nyong palitan yung tubig. And maglagay kayo ulit ng shampoo at alcohol. So, yan, i-forward ko na para hindi masyado matagal yung ating video. And same lang din. And yan, ipapakita ko lang din yung paggamit ng brush egg. So, yan, okay din siyang gamitin para sa mga eye makeup brush kasi sobrang liit ng kanilang yung brush niya. So, mas maganda siyang linisan dyan. Mas nakakatanggal siya ng dumi. Okay, last brush na tayo mga sis. So, after natin linisan or sabunin yung mga brush natin, mag-proceed tayo sa ating pagbabanlaw ng mga brush natin using the clean or the running water. So, ayan, banlaw-banlawan nyo lang siya hanggang matanggal yung sabon. And make sure na hindi nyo babasain yung handle niya kasi mas madaling masira yung handle or yung mismong brush gawa ng may glue yun sa loob. So, ingat-ingat lang din. Oh, hi guys! So, ayan, naka-ready na tayo na patiin yung mga brushes natin. So, gamit ko na ngayon ang hair dryer ko and ang ginagawa ko is kinukuha ko yung brushes tapos ikinukuskus ko sa malinis na towel para matanggal yung mga excess na water. So, mas mabilis siyang matry. And after that, iwanan lang natin siya ng 24 hours para mas matuyo siya ng bongga. Ayun guys, so natapos na yung ating paglilinis ng ating mga brushes. Super duper happy and ngayon papatuyuin ko lang sila ng overnight and nag-voice over lang ako kasi maingay yung isa, nagtititik-tik-tik na naman siya dyan sa computer niya. But yeah, yung hindi pa nakakapag-join guys, tingnan nyo yung aking Watson's haul or yung aking 8,000 worth na giveaway. Nandun yung mga mechanics. So, welcome ka mag-join and i-share nyo yung video na yun para mas marami tayong, mas marami and mas masaya. Ayun, so, kung bago ka dito sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, and pakiring na rin yung bell para every time na upload a new video, updated ka. Okay? So, yun lang guys yung video natin for today and thank you guys for watching. I hope you enjoyed this video. Bye! Magsha-shoutout din nga pala tayo. Shoutout sa aking katrabaho na si Edward or si Yulol. Shoutout din kay Sis Pam Piol, kay Sis CJ Lansar.